Ay, nakapunta ka na? Lucap. Yan, Barangay Lucap. Ay, nandito na po tayo. Nabuka na ng 100 Island. Yan. Angas. Oh yeah. Baka ba? So ayun, nandito na tayo. Sa ano, parking area. Ano pa nang walang tao? Excited ha? Sakit na ha? Oh. Naku, hindi ba yung I'm only losing control. Oh. I like losing control. Alright, mga ka-vlog, nandito na tayo. Welcome 100 Islands. Ayan, yan. Walang ganong tao dahil maulan. Yan. Kami-kami lang yung nandito, dumating. Ayan si aking asawa, si Songpit. Ayan. So, ano, andun pala yung 100 Islands na sinasabi doon sa dulo. Ayun, may ingay, may nag-grinder. Yun, doon. Yan, yan yung ano, tinatawag nilang 100 Islands. So may mga bangka dyan na tingnan natin ha. Punta natin. So ayan, loading area. Ito yung mga sinasakyan. Yan mga bangka na yan. Siguro ang pagkakaalam ko 10 to 10 to 15 person. Bye guys. Yan. Sukatin ko nga. Tapos Ito, sukatin. sukat. Malalim ba to? Malalim mo yan ha, syempre. Sukatin. Yan. Yan yung 100 Islands na sinasabi. Yan. Yan. Kailangan yung tawirin gamit tong bangka na to. Yan, ito yun. Mga sasakyan papunta dun sa ano 100 Islands. Ito siya. 10 to 15 person. Ayan. Marami yan. Punta doon. Ayun. Yun. Ha? Ayan. Hindi ko lang alam kung magkano yung bayad. Ano pa hinihintay nyo? Ano pa hinihintay nyo? Sana na. Sopet Peritas. Oh. Inaayos pa lang. Pero dito sa kabila, ayan. Ayan na siya. Oh yeah. Are we talking about losing control? I'm gonna show you how we lose control, baby. Watch this. Look, Marty Mark. Watch the way I start up. I've been going hard, but I can go way harder. Every beat I'm on, yeah, you know that I slaughter. And I'm always looking gorgeous, chilling with somebody's daughter. Yeah, she loving me. Say she love the way my chain sit and contemplate. And of course it says my Yung ano, daming huling, oh. Alimango ba yan? Crab. Yan. Pwede ma'am, mga bayad dito. Pagpupunta ka na Highland yun, may bayad. Sir, hindi naman ka pwedeng pumunta ka na. Sir, ito ma'am, 200 lahat na. Sir, may tanda kaming isda. Talaba. Batas naman.
Tol. Dami oh. Kakain na. Ano tayo kain? Meron na lang ah. Kumbeto yan. Jed oh. Goods, Jed. Jed, goods. Jed, makain ka. Hi. Hi ka mo. Hi vlog. Jade, hi vlog. Jade, hi vlog. Nagtakbuhan yung susi nasa akin. Huwag kayo tumakbo, kayo may payok kayo. Ayan, umuulan na kasi eh. Ayan no. Hindi kami nakapag-picture. Ano yan? Ano yan? Ayan. Tatakbuhan kayo, nasa akin yung susi. Hindi tayo picture, hindi ka nababasa tayo. So ayun no. Grabe, umulan. Hindi kami nag-enjoy ng gusto. Umulan no. Takbo ka eh, upo ka. Singapan mo. Ayos yung picturean natin ah. Para sa ay, isa lang. Sakyan na kami. Okay na rin. Ano problema? Ang kulang nga lang natin, picture. Pauwi na kami. Yung, pauwi na. Pa-exit na. Parang yung papunta. Yung black baboy, fresh ah, parang ngayon, wala na oh. Wala na, nangitim na lang gusto. Ano? Ayan. Parang, ba't kumakain pa rin? Hello. Ayan, exit na tayo. Talking about losing control. Bye-bye. Show you how we lose control, baby. Maganda. Dito eh, tinutuloy yung mga pagkain. Buwan eh. Buwan eh. Ganda tayo ng ano, picnic. Bet I can go way harder. Every beat I'm Buy bawang! Bawang. that I slaughter. And From I'm Saudi. always looking gorgeous, Hanggang chilling dito, with ito, buhay bawang pa rin. me. Say she love the way my chain sitting Partner mo. Ang bawang. Of course, it says my name. Partner mo sa daan. Oh, Let you know who's spinning. ito pala yung ano. When and check the scope. Pag ako'y bumabiyahe, buhay bawang ang binibili ko. Pampatanggal ng antok, isa pa to sa pampatanggal ng antok. As in, buy bawang na kayo doon din? O parang kurnik na rin? Buhay bawang? Buy bawang din? Oo. Buhay bawang yun. Ito siguro 3 yan. Ay, tama higit. Isang peraso? Ito ako. Kusang ka lang yun. Dito, magkano? Buti pa rin yun, mga halikaw hindi. Aww. Tapos na, mabuhay. Babalik ka? Yan, babalik na. Let's go! Chicken? Pauwi na. So ayun, pauwi na tayo. Yan. Okay na rin yung picnic na yun, kahit inulan. Kahit isang picture lang kami. Tanong, maayos ba yung picture na yun? Yun lang. Yun lang. Mali! At least katibayan na ano ka? Nag-100 Island. Oo, nag-look up ka. Ayan. Look. Ayan o, parang ganyan. Sirahan. Ayan. Warning device. Warning device. Yan. Warning device. Para alam ng ano, mga motorista. Yan. Mag-slow down sila. Slow down kasi sirahan eh. Warning device. Kung tawagin. Pwede, mga iba, gulong eh. Pero hindi yung mga walang ano, pambili ng ano, warning device. Yan. Gulong, lagyan ng ano, Yung ano, yung dahon. Dahon. Dahon na yan. Pinaka-warning nila. Kailangan may warning device kapag ikaw ay nasiraan sa daan. Yan. Ayan, umulan na. Ayan, umulan no. Umulan na naman.
Ganyan yun eh, biglang tagbuhan eh. Oh yeah. Are we talking about losing control? I'm gonna show you how Thank we you. lose control, baby. Come again. Makakaasa kang babalik kami. Watch the way I start up. I've been going hard, but I can go way harder. Every beat I'm on, yeah, you know that I slaughter. And I'm always looking gorgeous, chilling with somebody. Yun, malapit na sa beauty. Malapit na. And of course it says my name if you wanna rate. To let you know, Beauty Wall. always win and check the scope. I'm only Welcome to Poblacion. View deck. always win and check the scope. I'm only losing control. Oh. Yan. Dito na naman tayo. Saan ang intro mo? Sa bahay. Outro? Sa bahay. Yan. Nakauwi na. Ngayon, mga ka-vlog, paano ba yan? Ayun na, mas gagas-gas eh. Yan. Tanggalin ko muna yung antena. Paano ba yan? Don't forget to like and share, subscribe, the Black Cowboy. Yan. Comment down below kung Comment down below, available lang dyan sa baba. Alright, mga ka-vlog. ayun na yun. Shout out to Miss Acosta. Yan, Catherine Acosta. Catherine Acosta. Yan. Ayaw makita sa vlog oh. Ting. Yan. Enough. Goodbye. Pag alis, intro, Bahay. bahay, outro, bahay. Yan, tayo. Tayo eh. Yan. Wala na naman.